Kamusta mga pips? Welcome sa aking bagong video kung saan tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng text sa inyong mga ini-edit na video using SHOTCUT. So buksan natin yung SHOTCUT. Pinakauna, maglalagay tayo ng project name. And click start. So buksan natin yung video na i-edit natin. And click OK. So meron dalawang paraan para mailagay natin ito sa time frame. Ang isang paraan ay add video track. Para mai-drag natin siya dito. At yung isang paraan naman ay i-drag mo na diretso yung video sa timeline at kung saan na siyang gagawa ng video track. So ito yung video na gusto kong lagyan ng text. So pag naka-highlight siya na pula, ito yung malalagyan ng text. So ang gagawin natin ay sa filters, add a filter. Lalabas ang mga maraming filters. Ayan. At para mas madaling hanapin, i-type mo na lang sa search ang text. Simple text mo nang ilalagay natin. So pag lumabas na ito, sa baba ng preset, may kita nyo yung text. Dito nyo nababaguhin yung text na gusto nyo. Ilalagay ko yung pangalan ng channel ko. At sa baba niya, makita niyo yung font, outline, background. Pwede niyo baguhin yung font niya. Gusto ko tong Japanese text. At pwede niyo rin baguhin yung size. And click OK. So yan guys, meron na tayong text. Ang mga iba mong pwedeng gawin dito ay pwede mong baguhin yung color ng font. Pwede nyo baguhin yung outline kung gusto nyo ng ibang kulay. Pwede nyo pakapalin o panipisin yung outline na puting nilagay natin. At pwede nyo lagyan ng background alpha channel. Ito just in case na hindi makita yung text na nilagay nyo. Pwede nyo lagyan ng background. So pwede nyo rin palitan yung kulay ng background. So depende sa inyo. At para tanggalin, ibalik nyo lang sa 0 yung alpha channel. So dito naman ay pwede nyo naman ding i-adjust yung size ng text. At yung pinaka-center niya ay para i-move yung text sa gusto nyong pwesto. Nakita nyo itong video na to, 10 seconds siya. 10 seconds ay nandun yung text. Kung gusto nyo na nasa unahan lang yung text, ang gagawin natin ay ganito. Nasa 4 seconds lang yung text. So, i-drag natin siya sa 4 seconds. At click natin itong split at playhead. So, mahahati sa dalawa yung video natin. May kita nyo, eto, naka-highlight ng red. Ito naman, pag kinlik, ma-highlight din yung red. So, pag hinati natin siya, dalawa sila parehas na nandun yung text nila. So, gagawin natin, kung ito yung may text na may station, at gusto ko pagdating dito sa may kabilang parte, wala na yung text, i-uncheck lang natin yung text dito sa filter, at makita natin na wala na yung filter na text dito sa susunod na part.
So, try natin panoorin. Mga pips, ganun lang kasimple maglagay ng text sa inyong mga video gamit ang SHOTCUT. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. God bless and have a nice day.